Idi kalman laeng. Programang ingkay pakangigan, kada kita tutuma pakasalitaan, tibiyag kinayat. Akas lang napasamak laeng idi kalman. Aping amin nga ditay amuno anyat mapasamak idun bigat. Tapno dayta ko mga aldaw kat saan nga balil nga idi laeng kalman. Papagay mawisan na kayo nga agsurat, kan mga ipatulod ka na giti pakasalitaan nyo tibiyag kinayat, ada yung tukulos malipatan. Ana pasamak idi kalman laeng. Kaya patulod nyo, iti dahito nga programa, kat maibasa na kita apakasalitaan nga pakaadawan iti adal, liwliwaken pagsarmingan tibiyag. Idi kalman laeng. Sa kudayin nga rin ti sulat, ti pagkasalitaan ni Lester nga napolowan, aglakayan, taga Candon City, dito yung nagsurat. Candon City ti address na. Kuna na to'y, idi kalman laeng. Idi kalman laeng manong nemi tanakapigpig sa tudo. Nga magruburubatak manong. Amom, naliday ti biyag ko. Ta malakayan akong nga baro. Malakayanan kung natatake. Kadadadaan di pa nang dagdag ni mama kanyak manong nemi nga gasawa akon. Nang rona edi ma-stroke ni mama. Kat nagbalinan nga baldado. Maglagi din manong nemi terapintas ti trabaho kadada pang sweldo iti mga asikaso keng kuwan. Iti may isa nga bigat manong nemi nakapipig sa tudo. Kata nagpakada akon kanini mama. Kinakon. Papanam Lestrio. Yung nagtrabaho agtrabaho, agbagbakyaw. Agtutudulaan mama. Tiyempo na. Yung mga tibagyo na. Kita, inton aghawid ka. Kaduam tun ada di manugangak. Wala ni mama, dahil taka di ba nanti malagipyo? Ay, sangkon to malipatan maro. Kanain ko lang lagi palagip kang katapno, di mo malipatan katne. Manunti tawon mo. Dandani ka mapukahon iti huweteng. Napating ka iti huweteng. Kat 38. Ada 39 sa ang lugar. Ito ang katne. 35 mo. No, ada. Ngano talaga nga awan, mama. Awan. Masapol. It is a must, iho. Yung mukha nga mestra kayo dati. Retired teacher kayo. So, English kayo. Masapol. It is a must. Alam, malangin, mama. Nagpatuloy ka rin din. Orit na nabiling ko ni Belen. Nasaan na kayo nga babayaan? Di mga asikaso ka na kayo. Bye, ma. Ay, agad-anad ka. Taba nag-drive mo. Agad nagtutudo. Siyempre, manong nami naanadak ka, na inayadaklaan ka po tarapig sa talaga titudo. Malay-layos lahat tamad. Kita ba? Nababatian na, manong. Kaya nga nakadano ako na tipisina. Jack ba na mo? Tayo masadig at agos kanyak ni Edgar nga kaopisinaan. Dahil sa akin yung problema, mahalas na, partner. Ano? Ano sa problema ko na? Medyo nalidam tirupa mo si Marek dito sa opisina. Dati kita maparapag mo pa iti report mo. Ngayon kita nagaduang errors mo. Hindi kalman dito. Kasi mo, hindi kalman. Isublik kang ka, tabal baliwang partner. Pasensya ka, partner. Orat ang baliwak met. Sige, baliwang. Di mo itugtugot yung problema dito, yung pisina, tapos nung di maapektaran, trabaho, partner. Kasi nung nga itugot, kaya di sungot ipabalo ni mama kanya. Ano? Kasi nung nga itugot yung problema, kaya isot ipabalo ni mama kanya, kaya ipalagip. Di ba nag-asawa mo? Taging ka, kadita, kaya di mo pa nalipatan ni Alma nga first love mo.
Nga naubyan pala idi at data iti high school. Ha? Nawayagan na lipatak, Edgar. Tiyan mo, gini agad, da kayo tagkatuluyan. Kini Alma. Kung nga rod. Palagay mo manin, tinapalamas partner eh. Nasakit din nga pasamak eh. Ano? Nasakit din nga pasamak ko na. Kanadyan madgayam ti nangasawa kang kuwana. At nakasarak sa di Canada. Ti Kanadyan. Diyak ka mo. Didi nga, at dagayam taga-Canada nga, nang itantyaan da kang kuwana. Na itani iso na niya. Daning da iti kamay sa Canadyan. Ngayon na ba yung na yung daddy nga panagpaspasanaang mo, partner? Nagadumat dito yung babae nga kursunada kang ka. So, niya pala kami turunayim. Ado nga peso partner ng ti problema. Kat awamit ti pakariknak iti ayat ka na kwada. Imposible. Panganam ka na tatanong biyam. Sa kalpasan na takikuam. Anyata mo, baka masusurong tumit lang ipateg no da kayon. Kasanon siya masusurong ipateg. Kapilitan tong isinak. Kagawaran to. Nasakit nakim na. Sa nga bali, partner? Agparparik na kanya. Kat dandanin. Ano? Dandanin. Dandanin dumteng di babae nga na ikari. Para kanya. Inton ka ano nga tangaraw? Kamalman na manong nemi tay tudo itay bigat na pigpig sa manin manong nemi. Wow. Marigatan akon manong nemi. Naadala man ti danong ti kalsada. Nagpigsakit at tudo rin ito yun, ha? Ay. Ini, at dapay napigsa nga angin na manong. Por Diyos. Tipigsa lagi ko mga bagyo na ito. Amo, ti bagyo agam api nga daangin na. Sa napigsa ito. Ush, Jack, mapataray. Jack, makapagtaray, ha? Ha? Ipreno. Oh my God. Imbag din ay prenok. Tao ti bagmag na ititeng nga ti kalsada. Babae. Agbagtit sa. Kaslawan ti bibiyang na iti mapaspasamak. Mangiramraman na ti nga babae. Imbag man ta nakita ka. Nagpigsat tudo kami na eh. Pero nagpaskol. Sasapo. Nasaan ko nga nakita kit datong parkon. Sasapo aya. Guri ka man. Manong nimi inlokat ko tiri daw ket pinayapayak sa suna. Shhh! Hey! Ading! Mahan! Aglugan kan! Dasam! Awan ti magdaragam sana katakas ka tao. Oh, sir. Thank you, sir. Na. Sto ulit ti basanan. Di ta kalikod ah. Di ta kalikod. Ang kamamay tasango. Abay ko, likod ka mo. Sige, ili ka punta rin daw. Pagkantagan ko ng kotse. Nagat malamin. Agtagtagar-gar ngagsang-sangit man. Malaming ka? Pasensya kan. O, di mabalinggong itad nga. Pagpaputot mo iti bagim. Pati arawat kat nabasa na tarang Okay lang, sir. Okay lang, sir. Ureta saan nga nga na amat nga nakaunti aircon kotse. Ha? Sa nabara ti uneg. Bumara kang tumatlang dabagim. Dumadamdama. Ha? Pangitulutak ka. Awan ti amok, sir. Ano ya? Ano naga mo? Vanessa, sir. Vanessa. Lester tinagan ko. Kuya Lester ko na. Pasensya kan kanya, Kuya Lester. Kinagyaman na. Pangyawita kang ruking ka. Susapo. Iyawit kang rin sa diabalay ah. Tanang arod. Kinawamot ko lang mga pagkawidang. Sige tulad ka diabalay. Manong nemi pimugpig sa latat itudo. Inimadlaw ko nga.
Ne, saan nga, saan sabat nga malamin? Aga malaminan? Anin, kuya? Nabasala tatarwatam, siyempre. Uwan, kuya, okay lang, kuya. Naruama. Naruam ka nga, mabasbasa. Uwan, kuya. Manong nemi no itay bigat ket ko na ni mama nga danto isang pet ko kanon. Gabutad din namat ibaga sa dinot pangipanak karete nga babae. Kapilitan nga yawid ko. Aya ako ya. Kanang to katat magkaroon ni mama ito makita na. Yung sino nga talaga nga babae? Aya. Yung napindas ha. Numan ang kita ay katalyawan mo nung sarming manong name, sangok. Umusisam ako. Umisam man. Hanggang samat mga tuloy nga lumakayan ha. Naku nagtinakam ko manong name, kabayatan na panpanurnurek ti dalan. Nga gawid ijibalay mi. Okay. Iyawit ko isuna. Dati namat ibaga ka niya. No sa din pangituludak keng kuana, manong na yun. Kaya jackpot chen, dagiti salaysay ni Vanessa manong na yun. Kahit kabuta sana, kamapnek, iti istoryana, inulit ko lang nga dinamag keng kuana. Edi, tamakasangpet kami iti balay mi. Kalbasan, nga nakapagsukat, nagsukatak, nagsukat mi di sunan. Ngay, agkapag-igayam ka ni Helen, ha? Apag-isukin ka, ay pabulod na nga arwatan na. Nabasamat nga mindig iti, naitugot kong arwatek, kuya. Nana, digitin tugot kong arwatek, nabasa amin. Yung bilag mo, bilag kong kuya. Samping amo ni mama nga daka. Kung nadakadwa ka nagawid. Tapos sakbay ka amo ka, kat amuak pangking ka, noan niya talaga tipudpud mo. Pudnungan niya, kuya. Pudnungan dito yung saray-saray mo kanya kitay. Ito'y sakbay nga, nakadanon ta dito'y. Magasangit. Magasangit ang lang, kuya. Pudno, kuya, saan nga dakas ka tao? No, pa'y kunadanan kinitatan ko. Nga mangibabayin ka nga anak. Kinatangkan ka no ti olok. Tadyak na tungpal na ginibilin na kanya. No, basta. Linaksid ka. Linaksid. Nasakit nga min oray, tinakim ni tatan ko. Tasyak nga inauna, nga anak da. Apang namnamahan da, nga makatulong to, nga mang paadalmit ka rin kapsat ko. Kat nagsikugak na din na oras. Baka nakapektaran na ta sikug mo. Ito kas taon na ti panagpaypaypag mo. Bunong panaglamim mo. Ang damit ko, ya. Kalpasan na. Nagbalimat at akrotinubium. Di na mo nga tagdaran ti sa una. Di na mo nga tagdaran ti karina kanya. Ing karina, no anyaman ti mapasama kanya. Ket saan na kabaybayan. No kasta, talaga masikog ka. Agtalon nga bulan ko, ya. Nagbababawi ak luwapay nga saan ka nagtungpal kadatatang ni nanang ko. Tay kunadan nga awan ti umuna nga babawi. No di ka dadalat na ti ud-udi. Nagkariya ka na kuadang nga awan ti sabaling aramidek. No di mangipas na ti panagbasak. Takayad na nagbali na ka maestra. Taday tamad ti ambisyon ko. Ngimididumting ni Albert iti biyag ko. Nilipatak mo din nagiti karik. Kanakuada. Ti karik ini bagi. Alala, lustunan. Lustunan ka rin. Saan ka nagsangit? Tayam ambo ka pa yung umuna kini mama. Sakbay nga, mangrabi tayo. Nagkaman kuya. Ganito ko kumapailang ang palabas ti rabi. Tentun bigat. Nagsapol akto ti sang bayag.
Idi makita ni mama manong naming ang takaduwak nga babae. Saan ka nga kang angaw, Lester, iyo? At insang pwet mo, nga manugangak. Mama, nasalaw ko lang iti kalsada. Kahit gabuta, awan ti pagawidan na, inala ko nito'y. Inturbigat kat pumanong mitlain. Awang gayam ti pagawidan na nga kunana. Mapangin bigat kat papanawan. Naman ko ng balasang ka. Inagtupadasan ti sumangbay ka nagiti kagayam ko, ma'am. Mawampay ti sigurado nga mangpasangbay kang ka, sang kari. Vanessa, iha. Awampay, ma'am. Tita ko nam. Wano, mama, ko nam. Mama, tawag mong ganyan. Mama, agpapaos kayo sa... saan ka nga sumupyat pa, Lester? Siyak ti makam mo. Noon niya ti baga kinisot ti basurot. Uwan niya, iha. Maawat ka? Ayumayat ka? Ma'am, tita, mama. Kung naktupay ngamin, ket, umanugot ka, kapata mama, ti awag mong ganyak, kaumudyanan na, at damit laging manugang ko, kanadan tupayin apo ko, kitam kadlay, ti alistonaan niya. Manong nemi sa ang kulatan nga sinupsupyat ni mama, na talagang agpapahaos nga madan ti manugang. Adumakit manugang na at adut kakapsat ko ang adadat adayo. Adamat apo ko na nang madadat adayo. Kaya mga kaya, saan ka nagpapain, pil at home? May sakan nga kaming dahito nga pamilya. Kinawan tinaskin nga kabain mo, ha? Mangang ka, kaduan ti mangan. Nagyamanak, mama. Oy na, tiyakman mas baalan di kinaragsak ko. Pinatganan ni Apo Diyos, tinamayagin nga kidawag kang kuwana. Ngayon talaga ka nga alaindak nga agyan dito'y, mama. Ada ka di pa ilapa nagduwa-duwam. Diyak pa ngamin nanging approval ni Kuya Lester, mama. Ay, hindi na ka dito Ryan. Lester, iho. Sika ka nuturo Ryan na. Vanessa, nangigmumit ni mama. Noan niya't ibaganak, iso ti masurot. Makapagkadkadak pa ganon. Agawan na, kuya. Aganak dito, ekas nayon ti katulong yo. Katulong? Ay, saan nga mapalin? Ang iso ti rumbeng, mama. Narikat na mapasamak ti magbagayo. Nga manugangin yun ni Vanessa. No, gan dito, hindi tulungan na ni Belen. Katulong. Tingnan Belen. Ayaw na, sir. Daman. Sige, ibas nagtayon ti mga katrabiin. Hindi malpas kami nga mga manong nami. Na kami manen kani mamatag sa sarita. Di may pangkat manen kani Vanessa manong nami di pagpagana. Lester. Ma, di mo kaya at ni Vanessa nga iso ti asawaan. Mama, saan nga nalaklakat kaya tiyo pasama. Gabot sa amo nga puto ti sikog na, kasta. Ano ti rason, mama? Ngem no talaga ka. Ngem mo ibagam kaniya, akayat mo ni Vanessa, wan ko nakadagos. Saan mo ko man nga, inaalag dito'y balay, no awan ti mariknam nga, panang naisang sangayan, kaya kuha na iho. Kasta mo no kasta, mama. Ngem ni Hard Vanessa. Ana, ni Hard Vanessa kayat nak nga na. Idindot ta si Nubio, nga iso ti amat sikog na. Iso nga narigat nga mapasamak ti magbagayo, mama. Narigat na mapasamak. Inanugot ko kini mama manong nami nga dawariknak nga naisang sangayan kini Vanessa. Tadyak maulbud tiriknak agayatak manen. Kadyak kayat manong nami ngagsagaba ak tumanen kapo kinaya. Iso nga, inaramid ni mama ti amin na pamuspusan tapno maigawid na ni Vanessa. Kaninaramid kumunti amin manong nemi tapno maibawing na kanyak triknana. Ket manipod idin manong nemi ni Vanessa ti kaya kang runaan nga mga asikaso kini mama bayat ngur orayan na iti panagpasngay na. Vanessa? Ay, kuya?
Sa kakadimat lang ang marigatan. Saan kuya? So na lang ta, sa anak to nga makatulong ito, may paskang ko ti anak ko. Ken, siyak dun tinayon, nga pakaringguran ni Belen. Ano nga tano, itan nga ulitan ti mapanagpakawan kada tatang kinanang mo. Kuyukin ka. Isong ti pampanunute kuya, tano mapakawan dakton, awan, adan ton ni nanang ko nga mga sikaso kanyak, inton makapagpasngayak. Inton bigat, kuyukin ka. Ngem, anyan to ti bagata kuya, tapno sigurado nga mapakawan na, kan maawat tak, dagiti na kanyak. No, manugot ko lagi di nga, kwa, aramidan ta ti plano. Plano nga niya. No, into no, makapagpasngay ka, ituloy mo ito tagbasa. Siyak di magpabasa ka niya. Kayat mo. Kayat ko na kuya. Kanibagata nga kadagiti naganak ka, nga, ikasar na kang tumitlan ni Albert. Ha? Oh, abay nga naklat ka. Di mo ka di kayat nga. Abay nga naklat ka. Di mo ka di kayat nga sinublianan kayo to ni Albert? Ti amat anak mo? Diyakon ka sa pulang petikas keng kwa na lalaki ko. Ngayon madakarbagan na itinak mo. Para kanya kit awan ti karbagan na. Okay. Kasto nga teramitan tama na isa. Ha? Dumingin ka. Tapno ad-adda nga mapakawan, ken maawat da ka, dagiti naganak ken ka, ibagatan to nga siyak, ti mangikasar ken ka. Asyak ti ama ti anak mo. Mayat ka? Mayat ako kuya. Ha? Abay, ibabahon sa amin. Nga pa yung bagang ka na ako sa mayatak. Tadi mo kayat? Mayatak kuya. Basta awan ti agunget nga, ken mangiparit uray no saan tumitla mo pasama. Basta tinasken kat adda kanto akong ibagak ng isut amatis ko. Agpambarang talang kuya. Pambarang laing. Uwan kuya. O sige. Abay kuya. Awan. Awan. Sige. Pambarang talain. Kunak na no, saan nga pamarang? Nakunak tinagam ko manong. Sayang. Yung aping eso. Saan ko mataputot tipo si Kugna? Hanatut ko na ni Edgar nga partner ko ni Bagak. Ay, buhay. Yung lusot na ikarikan niya, aping hindi nga saan. Di ba? Manong nemi, kinuyog ko nga rin iso na napanitibalay na kat inyam amunak nga isot no, siyak tinubyo na kat siyempre ikasar kunto yung tunuwa. Malpas nga makapaggraduar, kanibagakpay nga siyak ti mang pabasa kang kuana. Nalagsakan ni Vanessa, manong nemi, hindi si papakawan, kin si awat manen, dikiti naganak kang kuana. Naginaragop na nga gina, manong nemi, kat kastawan iti panayamyaman ni Vanessa. Kaya, nabayag min nga inuray, ti panagsublim anak. Ken kang nga nayon mo nga, inaundawat nga da ka kumatinasya at nga kasasaan. Ken sabi ko sublikan ka na kami. Ijayak mo lang balay da, kuya, ayos ijayak mo lang balay da Lester nanang. Tay sungar ti kayat ni mama, ti ina ni Lester. Ket, nakayon to ti umay sadyay, no ipas ngay ko ti apukyo. Da kayo ti mga sikaso kada kami nga gina. Di kami Lester? Dakil ti balay binana. Nanang, kuna ko na, kaetyo. Lawon, parang basta, ikasar munto, anak me. Mapagretuar ko lagi di. Nawaya kayo kumay sa jahay, basta plano yo. Basta ti plano mi ni Vanessa kita. Ituloy ng tumit lang tagbasa,
Kaya sakto yun ti mangtulong keng kuana tapno makastrek adagos iti pangsuhan. Ay, kagyaman kami nga keng sir. Ay anak, talaga nga pinatgan ni Apo Diyos ti kindomi keng kuana. Nga matunuyan mitlahing ti naunang anak mi ti arapap na. Ti arapap mi para keng kuana. Kasta nga ron tinabasamak manong nemi kinadwak mitlayang ni Vanessa nga nagawid dito balay kat intuloy na. Tinagserbi nangasikaso kini mama. Aging ka manong nemi ngimpas ngaynan ti anak na. Nagwapo manong nemi ngobing. Kat kastaon iti ayat ni mama. Oresan na nga pudno nga puko. Nagwapo siya puko. Ni, mas titurog na ni. Lester. Ni Lester Jr., mama. Oh, mamati ka kadiitan ganyak, Lester, iko. Ganyan, mama. Nga hindi sangpit mo dito yung balay ni Vanessa, kanimbaga kang kaidi, nga adan manugang ko. Sampay nga sigurado, mama. Apa ko bang ibagam nga sa nga sigurado? Apa ko ibagam nga sa nga sigurado, idin to ta, Lester Jr. tinagan ti anak ni Vanessa nga sikat ti may rehistro nga amat apo ko. Alisto lang ang mabalbaliwan tinagan na, mama. No, isudan tumit lang kini Albert tagtuluyan. Ta ipalubos mo ka di. Ma, dakkel ti pamatik. Nga alisto lang ang makapagsinubyanan di dito ha. Ay mo sakti di mga ipalubos. Awan tun ti gondaw mo Lesteriho. Numaibatang pala ni Vanessa. Itultuloy yung ton. Itultuloy mo ton dagdaklahay. No, saan nga ta kayo kini Vanessa tagkatuluyan? Iso nga masapol nga ta kayo to tagasawa. Alis to manong nemi naglabas ti panawen. Ada dagiti kon daway manong nemi nga magisarasarita ni Vanessa iti cellphone. At apilagin kong daway manong nemi nga matakamat na nagan nga Albert. Sinsinarak na samat ka rin Albert na kunak tinagan mo. Ngayon di mat pa imay ni Albert manong nemi dito balay mangkita ko matiputot na. Ngayon mawamputot na kamuta siyak junior ko. Siyak tinaikabil tristro ng ama. Aging ka naggraduaran manong nemi ni Vanessa. Kat kalpasan di pa naggraduar na, nagtekti board, nerwar na, kat kaputat ni mama, kat dating nga maestra, amamuda na kita, adot amamuna iti dating nga nang isuruan na, sa adda bakante. Babayan ka ni mama, manong nemi, nakastrek, nga nang rukin, nga nang isuro ni Vanessa. Aging ka manong nemi. Ngayon di may sa nga rabii at ni Vanessa iti hardin. Diyan mo no anot ubabarana. Agtangtangan. Tangtangadan na digiti narnooy ang abituan. Vanessa. Kuya? Awati ka pa makatorok? Daklasam ni bigan. Kuya, Sabado ni bigan. Ay, wala kaya maya. Uri si ka ako, napisinam ng bigat. Kuya? Ada ka di problema? Hindi pa lang ang problema na ito eh. Pamarang kung naman kami. Anak? Di ba nagpamarang talang kadatang ginanang mo, nga gaya na yata, nga siyak nakimputot kini Junior? No pa'y Lester Jr. tinagan nga restro nga siyak ti amana. Ano nga pamarangin magbagam? Kinapudno na, alalo ko yung nakidigid ni Albert, nagsinublanan kami. Saan ko nga yata ni Albert? Sino at etem? Hindi pa ilangan ko ya. Nga dayentek, ngam dinakbat kayat. Ano? Pinatinak pa na pamarang lang. Diya pagpagam. Siya?
Ubis pa, kuya. Malaksid ano. Kasti ko na ni mamang mo. Kahit mo itultulit pa naglaklakay mo nga baro. Noon niya timarikrik na. Kasama timarikrik na. Apay nga ron. Nga niya. Nagkapon ka. Di pa ilang rarapa-apag nga rakupan na. Kaya't mo. Siya akong di mo na kumarakop kang ka eh. I love you, Vanessa. Amok so nga nakagasgasa ta. Nagsibuta din tang kadibiyag ko. Tsak malipatan din nga rabi. Rabi ka dadi. Dadi nga malem. Nga pikpik sa tudo. Mandanda rin nadung para. Indaw-dawat ko ka dadi nga oras. Sabi ko man, Diyos ko, iturungdak mo sa din, tirumbeng nga papanak ko na. Isumusika. Sikatin sakot na po Diyos kalyak. Kaya't nak, sino mo sa mga yat kang ka? Hindi pa ilangan na ilamak. O rin nula kaya kon. Uping kapay kuya. Mapututan nakpalit tilima. Kasi mabaninda ka rog ganitan. Asabay kapay ko muna. Will you marry me, Vanessa? Ito na, kuya. Lester, Vanessa. Lester. Kan pudno. Gapo pa lang. Hindi pa lang ipatpatik. Vanessa. Lester. Manong nemi nakapapawat ti panaglanang di kitibibing. Ginideksinan di kitibibing. Kasalajak pala mamati kuya. Lester. Ngipod no. Gabot tapod no. Dadi napasamak. Ngiti may isang malam. Nga napig sa tudo. Nga nagsamat ti daranda. Nga anda idin ayat amariknak kang ka. Kastamit kang ka, di ba? Nagalpasan di pa nangipas nga ko ni Lester Jr. Intuloy ko tinagbasa. Nagredohara. Mangisurusuro akitan. Thank you kada kayo kay ni Mama. May isa ka ng maestra, Vanessa. Di ba? Tuon. Kaya tatadakan. Ito sa anak. Will you marry me ko na expectarek? Awatek po mo. Islasanag pala mamati. Ha? Ano na ita? Wedding ring. Nagalanis to ka. Puno ti mapaspasamak. Kahit tilangin pa ng hawat mo ti Jayat. Ti koran na. Lester, awatek. Itanyaman nga oras kad makikalay sa akin ka. Gapatay patpatig ka unay-unay. Samat ka di unay manunay mi nga dakkel tigidjat mi ititawen. Manunay mi. Kenny Vanessa. Gamta ko na dahil manunay mi age doesn't matter no ayat iti pagsasalitaan. Nasaan mo't kaya di ka nakilakas ko nakita tinagbaitan mi itidad mi ka ni Vanessa. Ngano talaga nga kami tinay ititong galmay sa. Mapasamak la mapasamak. So nga tiagdama manong nemi duwan dagiti anak mi kini Maestra Vanessa. Ket may palagiplaunay kanyak manong nemi. No dumteng di kasto nga natutudo malagip kulat ta malagip. Dedi panawen nga panagsabat ti dalan mi kini Vanessa. Si bibiyag pa lang ni Mama manong nemi iti apas ko nga mga pagpaagas keng kuha na panagterterapi na. Makatakder na't ka din. Nga maaywanan na di kita puko na. Dahil ko, pagkasalita ak manong, kadagyaman ak naunay, ti anos mo, nang ibasa. Kahit sabi ko mata, nakaitod mo, titiliwliwa, kadagitay panak nga nagbuya. More power to your program manong, and God bless. Tuwing nga agyaman nga pagayam mo, Lester.